bakit nga ba feeling Panginoon si Tambaluslos? Well, unang-una, matagal na usap-usapan yan na kaya naman napaka-makapangyarihan ni Tambaluslos ay dahil alam niya ang mga sikreto ni Marcos Jr. At totoo naman po yan. Sila'y pinsan buo. Alam ko pong malapit sila. Pagdating dun sa issue na bangag ba si Marcos Jr., I am sure, alam na alam yan ni Tambaluslos. At hindi ako magtataka kung user ang Marcos Jr., may posibilidad din na itong si Tambaluslos ay user din. Dahil alam niyo naman, magpipinsan, malalapit sa isa't isa, at alam niyo naman, uso yung mga group singhot sessions dyan. No? So hindi ako magtataka kung bakit alam niya kung talagang bangag ang Marcos Jr. kasi nakasama niya, suminghot din. No? May posibilidad po yan. Hindi po yan malayo. Kasi alam naman natin ang mga buhay ng mga mayaman dito sa Pilipinas, sila nagko-cocaine kasi sinasabi nila, natural naman yung cocaine. Mga gago talaga ito, mga ito, no? Mga pag-iisip nila. No? Sabi nila, natural yan, hindi gaya ng shabu na synthetic. Ay, naku po. Yan ang magiging justification kung bakit sila nagbabangat-bangag. Kalukuhan po yan. No? Dahil wala naman pong bansa sa planetang ito na hindi kinukonsidera na illegal ang cocaine. Talagang ang cocaine po naninira sa pag-iisip ng isang tao. So anyway, yan talaga yung paniwala natin. Kaya napaka-makapangyarihan niya. Kita ninyo, sa lahat ng state visit, sumasama siya. Alam niyo naman po, meron tayong sinasabi na co-equal branches of government. Pero siya, feeling talagang katambal siya ng presidente. Halos lahat ng mga state visits niya sa ibang bansa ng daigdig, ang katabi niya, si Tambaluslos. Samantalang, he's from a co-equal branch of government.